Hello everyone! Good morning! Welcome to my channel, Lily Valenzuela. Magagawa po tayo ngayon ng spaghetti with white sauce. At itong ating mga ingredients: chicken breast, carrots, broccoli, mushroom, black pepper, salt, at ang ating whipping cream. At gagamit tayo guys ng olive oil. Simulan na natin guys ang ating pagluluto. Lagay natin ang ating sibuyas. Ayan. Ang ating onion. Lutuin natin hanggang maging golden brown siya. So guys, lapit na natin ilagay na natin ang ating chicken breast. Haluin natin siya hanggang maging golden brown siya. Akala ko kung ano sinasabi ng Sheila, yung pala. Guys, lagyan na natin siya ng paminta. Lagyan natin ang ating black pepper.